Hi guys! I am back. So ngayon nga guys, namiss ko kayo. Isang taon ako hindi nakapag-video. So 2018 na, bagong taon na guys. So bagong slime kit. So bagong slime na din. So it's January 26, 2018. So we're gonna be making a slime. So let's get started. First we're gonna need some Ariel Power Gel, glue, mixer, tapos ito tayo gagawa ng slime. Ito. So, ito yung slime kit ko. May tatlo akong glue. Isa, dalawa, tatlo. So, Ariel Power Gel. And, so guys, kinuha ko to ngayon dahil gusto ko kasi ng maraming bubbles. Tapos may coloring pens ako. So, let's get started. Ay! Una, buksan natin to. Tapos lalagyan natin yung hindi nyo pala nakikita guys. So, lalagyan natin siya. So, lalagyan ko rin guys ng madami. So, guys, nalagyan ko na ng madami. And some Ariel Power Gel. And then let's mixing. Oh. So, this is me. Gagawa mo lang tayo ng maliit. So, nagmamadali ako guys kasi baka matapos agad yung video. Kasi guys, new slime kit and new slime. Kasi nung nakikita niyo naman guys, mag-isa lang ako dito sa baba. So, gagawin ko lahat ng gusto kong gawin. Lahat na makakaya ko. So guys, yung nga nakita kanina, napakadami ko linagay na glue. Sabi ko, ay hindi pala nakikita. Ang dami ko nalagay na glue. So, ito yun. So, tahimik guys, pero yung mga sasakyan sa labas ang iingay guys. Malipad yung slime ko. So, gawa pa tayo ng guys.
So guys, kanina, andito yung andyan. Andyan yung gawaan ng slime, nandyan. Tapos, dito nyo nakita guys. Ginanong ko. Sayang naman. Hindi nyo nakita yung unti kong nilagay na yung madami kong ginanong. Sandali. So, hindi pa ako nakakagawa ng slime pet creams, guys. Pupunasan ko na, guys. Ayan. May nag-play, guys. Di ko alam position. Pero, let's do this. It's very soft slime. So, subukan natin. Wait, sandali mamaya, guys. Ay! Huwag dyan. Dito. Sandali lang, guys. Para sa kulit. So, guys. Subukan natin gawin yun, guys. But wait a minute, maliit pa yung slime ko. Kapag ginaganto, dapat malaki. So, pipili ako ng kulay dito na pwede kang paghaluin. So, ayan. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yes, ito guys, Oh, I like this color. So, ayan guys. Ang ganun ko. So, kukulayan ko. Wow, ang galing naman ng kulay na to. Galuin na rin. So guys, thank you guys for watching my video. Don't forget to subscribe, like, and share on my YouTube channel. So guys, please mag-subscribe. So please don't forget to subscribe, guys. Please. I'm gonna make some. What do you want? So guys, basta madali lang, guys. Pwede kong gawin lahat ng pinapagawa nyo, basta madali lang, guys. Please subscribe, please guys. Bye. Love you. Shout out. Bye guys. Love you guys. Don't forget to subscribe and like, guys. Please. Bye-bye.